Okay lang, kaway. Yo, for today's video mga katata, tara samahan niyo po ulit ako. Ngayong araw mga katata, nandito tayo sa bayan ng Bolinao. Papasyalan natin yung mga pinagmamalaki nilang tourist spot, gaya ng Lighthouse, Patar Beach, at yung mga tatlong falls dito. Sa part na ito mga katata, nagre-ready na rin kami. At ito na nga mga katata, pasakay na kami ng van. Sumakay pala kami ng van dahil medyo malayo pa yung location namin mula dito. Ngayong araw pala mga katata, kasama ko ang Danor Squad. At ilang minuto na rin nakalipas mga katata, nandito na rin tayo sa unang location natin. Ito pala yung tinatawag din ng lighthouse. Mula dito sa baba, matatanaw mo na yung kagandahan ng lighthouse. Makakasama din pala natin si Papa Jis. Nandito rin si Papa Boy. Pagkababa nga namin dito mga katata, busy na yung mga iba sa amin. Kasama ko din pala dito si Kuya Rods, aka The Pangasinan Nomads. Kasama ko din pala dito si Paring GP, ang pambansang agoy. Ayage. Siyempre kasama din namin dito si Kabaluyan Next. Ay nayari yung siyautan, sampol papaps. At dahil nga busy na yung bawat isa sa amin, naglakad-lakad na rin ako dito. At habang naglalakad nga ako dito mga katata, nakita ko itong mga binibenta nila. Mga accessories, wallet, stickers, at yung mga iba't ibang klaseng produkto ng Bolinao. Katulad ng mga ito. At dahil sobrang init nga, nagpaing na kami ni Paring GP. At dahil nga dinadayo itong lighthouse dito sa Bolinao, marami din kami nakita mga turista dito na bumibisita. Tulad nila Kabaluyan Wife, Kaponsya, at Mama Casey. Yage, turista. Turista ba kayo dito Mama Casey? Ay, hindi ko no. Ikaw Kaponsya, turista ka dito? Ay, hindi rin daw. Office daw, sabi ni Kabaluyan Wife. At nandito na nga tayo. Medyo nakakapagod nga lang umakyat dito mga katata. Ito nga pala yung unang araw namin dito sa Bolinao. Pagod na daw si Kaponsya. Ayage. Ano Mama Casey, Kabaluyan Wife, kaya pa ba? At ito na nga, nakarating na rin kami dito sa taas. Siyempre, hindi ko na rin sinayang pagkakataon ko dito. Nagpakuha na rin ako ng picture. Picture yan, pero naka-video. Iyage, nga true. Siyempre, nagpa-picture na rin to mag-asawa na to. Iyage. Nagpa-picture na rin si Mama Casey at Papa Jess. Agay, kahit naman kukol ko la. At habang nandito nga ako sa taas mga katata, nakita ko si Apple the App. Eh mali, si Papa Jess pala to. Ano ba yan? Kala ko si Apple the App na. Iyage. At bago nga kami umalis dito sa lighthouse, naglibot-libot muna kami para tumingin at bumili na rin ng mga accessories dito. Pumipili na rin si Paring JP. Bibilhan niya daw yung jowa niya. Iyage. Si Papa Boy din may jowa. Iyage. Yung mga accessories pala nila dito napakamura. At dahil nga mura, napabili na rin ako. Yung mga ganito palang bracelet na hawak ko is nagkakahalaga ng 3,100. O diba mura lang? Bihira tayo makapasyal dito mga katata, kaya bumili na rin ako. Ito nga pala yung nabili ko sa halagang 3,100. At dahil nga tapos na kami sa lighthouse, pupuntahan naman natin yung tinatawag nilang Mini Boracay. At pagkarating nga namin dito mga katata, marami na rin mga tao dito. Marami na rin pwedeng bilhin dito, mga katulad nito. At habang naglalakad nga kami dito, nakita namin to nagbibinta ng scramble. At dahil nga nakita namin to, bumili na rin kami. Thank you nga pala sa manager namin, kay Boss Madam. Tamang-tama to kasi mainit ang panahon. Pambawi man lang sa init. Tamang tikim na rin kami dito ni Paring Agoy. Humigop na rin si Papa Boy. Gayto nga pala humigop si Papa Jess. Ay, okay, grabe yung susupay. Puta mo, mayroon ka naman sa'yo. Ito na nga pala yung tinatawag nilang Mini Boracay. Ah, gayto pala dito. Gayto pala ang Boracay. Hindi ko pa kasi napupunta ng Boracay eh. Sa parte na to mga katata, sobrang init pa rin pero may mga tao pa rin naliligo. Kunya manayad Boracay. Ayagi, ang putang. Iyagi. At inabot na nga kami ng hapon. Mag-iimo sana ako kasi ang ganda ng sunset. Kaso may biglang... Nagdadrama ka. Nagdadrama ka. Ay, nag-ano. So yun guys, punta natin yung mga kasama natin dito na naliligo na. Kumustahin natin sila doon. Ayun sila oh. Ayoko! Mamaya na! Ay, okay lang kaya habang Ganito na ba ang role natin sa mundong ibabaw nito? Sa maging cameraman ng mga jowa nyo. Ay, mga jowa natin. Paano ba yung mga katata? Hanggang dito na lang po muna. Abangan nyo pa po ang mga bago nating videos. Muli po, maraming salamat po sa inyo patuloy na pagsuporta. Hanggang dito na lang. Bye! Yage!